Hello guys, so ito na, medyo kalahating metro na tayo or 3/4, yun 3/4. Maraming mga tao, naiilang ako mag vlog kasi first time ko, so yun, marami tumitingin sa akin, so ihaharap ko na lang, pasensya para hindi halata. First time ko kasi mag-vlog, nahihiya pa ako. Kaya pa. So yun, marami tumitingin sa akin, ba't daw ako naglalakad? Ba't hindi ako nag-jeep? Kaya hindi ako nag-jeep kasi alam ko exercise ko to. Pero pagdating sa bahay, alam niyo na, sabog. Masakit yung buong katawan ko pagdating ng bahay, swear. So yun, digest lang. Magpaliit ng bewang. Ayoko kasi yung malaki yung tiyan ko. Yung baby fat. So yun. Ito. So yun, nakita nyo, malayo-layo pa yung lalakarin natin. Kita nyo naman, matuwid na daan. Matuwid na daan, diba? Marami ano. So, nandito naman tayo sa Cool Breeze. Nag-aano ng tubig. So, ito, haggard na ako. Kasi may mga estudyante nila. Hindi ako nakapag-touch. Ang usok. Ayun. Pollution. Pollution here, pollution there. Pollution everywhere. Yan. Malayo-layo pa diba guys? Harap ko na sa akin. Tring. Yes, hello. Ah, pasensya, may jeep. Dun nga pala sa sinabi ko kanina, medyo bad trip yung araw ko. Kasi may contest sa school, so bali school, school, yun, basta school contest lang, sa loob lang ng paaralan namin. So nag-poster kami, so yun, poster, drawing kami ng kaklase ko, so by 2 each representative, so isa ako doon, yun, grade 12 representative. So napili kami doon. Yun. Seryoso kaming nag-drawing, seryoso kaming nagkulay, seryoso namin ginawa ang lahat para lang manalo, yun ang goal namin. Pero yung nakakabad trip yun talaga is yung teacher mo na hindi considerate. Yun ba? Yung teacher mo na hindi considerate, hindi ka pinapatake ng quiz, hindi ka isasali sa tawag nito, assignment. Yun. So nagbago yung pananaw ko sa teacher na yun. Kala ko siya mabait, pero hindi naman sa nang-judge ako. Pero yun lang, nanghihinayang lang. Pero kung hindi na ako
hindi na ako maging achiever. So yun, plano yun ng Panginoon. Kung yun ang gusto nila, yun siya sa mga pagsubok na binigay sa akin. So yun lang dahil kung bakit ako na bad trip. Walang consideration yung iba. So yun, pasensya na. So ito may mga jeep. Yun, may kaklase ako nakita. Ito hatid sundo. Buti pa sila. Pumapag-ibig. Ako, nga. Yun, may nakita ko yung kaklase ko or schoolmate. Kaklase na rin. Still, nag-classmate kami nun. Yun, pumapag-ibig sila. Hatid bahay pa. Hatid. Ako, nga. Wala. So yun lang mga guys. Yun lang, may magandang bahay. Yan. Yun. Medyo malapit-lapit na tayo. Kita nyo yan. So yun. Ginaganito, pasensya na. Hi! Yun, grade 7 yun. May church dito. Yung hinay ko yung grade 7 na yun. Galing siya marami sa ano siya, sumasideline, nagde-deliver ng soft drinks. Hindi ko alam kung saan niya dadalhin yun, basta may de-deliver siya. Mga friendly rin sila. So yun guys, paliko na tayo. My gosh, nagsisigit na sa mga kalahating kilometro na tayo. Yun, nakita ko si Ma'am Elemia. Sumigaw siya, saan raw ako galing, ba't ako naglalakad, yun. Galit. Kasi sa aming school, ano talaga yun, yung mga teacher namin is parang yung mga teacher namin is parang caring ba, yung naging close ko na, yung talagang naging nanay ko, yun. Sabi niya, saan ako galing? Sabi ko naman, kumuha ko ng tarp. Ito yung tarp. Yung ba't ang baho na? Kaya mabaho kasi nasa kanal ako malapit eh. Kita niyo. Yan guys. Saan mga nagtatanong ba't ako may tarp? Kasi para ito sa practical research 2 namin. Practical research 2, isa ito sa mga nito yung tawag, isa ito sa mga magiging nakita ko yung kaklase ko, yung Christine Estanyol, add nyo siya, Christine Estanyol sa Facebook, add nyo siya, Christine Estanyol. So yun, balik tayo. So kumuha ako ng tarp kasi natusan ako ni Ma'am. Sasabihin ko pala yung pangalan, hindi sasabihin ko na lang, Ma'am Norma Ray Villastique. Kasi siya yung focal person namin sa subject na Practical Research 2. At kaya may tarp kasi yung leksyon niya siya nga pala si Ma'am Norma nga pala isang chemistry teacher, science. Yun ang kanyang major. So, napatarp ako. So, nandito is periodic table of elements. Kasi yun yung leksyon bukas. So, kami magtuturo yung mga estudyante. So, yun lang muna sa ngayon. Si Kuya. Ayun.
Pagod na ako. So yun. Pagod na ako. Marami pa akong gagawin. Diyos ko Lord. Anong bahala sa amin, Panginoon? Especially sa akin kasi madami akong gagawin. So yun, may nagbabike. Nandito naman yung crush ko. So yun, ito siya. Hindi pala. Ibang bikers pala to. Pasensya na. Nagkamali ako eh. So yun. Yun, malapit-lapit na tayo sa... Malapit-lapit na tayo. Oh, ganda ng motor ni ate. Neon pink. O diba, saya-saya. Ganito kahabang lakarin. Siguro. Masakit na yung likod ko. Yun. Yan yung nililibre ako ng motor. Pinapasakay ako. Paminsan-minsan. So yun. Ayun siya, gwapo. Pero parang ano rin. Kalahi rin namin eh. So yun. Ano pa bang gusto ko may share sa inyo? Okay. Masakit na yung likod ko, guys. Pasensya. Hello. So yun, huwag ko na sabihin. Kamaano na tayo. So ito. So yun. So guys, magpapaalam na ako. Mamaya ulit guys. Pag malapit-lapit na ako. Bye.